Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng buong grupo ko at pamilya ko noong kami ay nag-swimming. Taong 2014, December, Cavite, Island Cove. Nagkayayaan kaming mag-swimming noon dahil uuwi na ng Japan ang isa sa aming mga kaibigan. Ang gusto ng kaibigan namin na yon ay magkakasama kaming lahat para sa isang overnight swimming. At ang napili nga naming lokasyon ay ang Island Cove na nasa Cavite. Madaling araw ng Huwebes. Lahat kami ay pauwi pa lang galing ng gimikan. Napagkasunduan ng grupo na kumain muna sa Aristocrat Malate. Habang kumakain kami, pinaplano naming magkakaibigan kung anong araw namin gaganapin ang padespedida ng kaibigan namin na babalik ng Japan. Ang napili niyang araw ay araw ng Sabado. Para naman daw lahat ay walang gagawin nung araw na yon. Lahat kami ay nagkasundo sa araw na ibinigay niya. Tinanong ko din ang pamilya ko at pabor din naman daw sa kanila ang araw na yon. Araw na ng Sabado. Lahat kami ay bumiyahe papuntang Island Cove. 1 p.m. daw kasi ang check-in doon at kinabukasan din ng 1 p.m. ang check-out. Dumating kami sa resort. Hindi na siya ganun kaganda katulad noong una at pangalawa naming punta. Parang napabayaan na ang itsura nito. Itong taong 2014 kasi, nagpaplano na ang Island Cove na magsara. Kaya nagbabawas na sila ng mga tao at hindi na nila gaanong na-maintain pa ang buong resort. At ang last day operation ng Island Cove ay July 28, 2018. Ang nirentahan ng kaibigan namin ay isang malaking kwarto. Kakasya dito ang 15 hanggang sa 20 katao. Medyo marami kasi kami kaya ganong kalaking kwarto ang kinuha niya. Noong nandun na kami sa resort, ang una naming ginawa ay nag-ayos kami ng mga gamit namin. Kanya-kanya kaming pili ng kama. At ang napili kong kama ay yung nasa ibaba ng double deck. Puro kasi double deck ang higaan doon. Mga 10 o 12 ang bilang. Pagkatapos kong pumili ng higaan ay sinilip ko ang labas ng bahay. Nasa may tabi kami ng isang patay na ilog. Walang ibang nag-check-in noong araw na yon kundi kami lang. Nakita ko din ang tatay ko na dahang-dahang iniikot ang buong bahay. Tinanong ko siya, "Pa, bakit? Anong meron? Anong tinitingnan mo dyan sa may ilog?" Ang sabi sa akin ng tatay ko, nilalagyan niya ng bakod ang buong bahay namin. Dahil nung pagdating pa lang daw namin, yung dulo daw ng patay na ilog ang napansin niya. Meron kasi itong malaking puno ng balete. At sa puno ng balete, may nakita siyang isang babaeng nakaitim. Walang muka. May hawak na sunog na bata. At nakalutang ito sa patay na ilog na nasa ilalim ng puno ng balete. Ipapaliwanag ko lang ang ibig sabihin ng bakod. Baka kasi isipin nyo ay nagkakarpintero ang tatay ko sa Island Cove. Ang ibig sabihin ng bakod sa lengguwahe ng mga antingero at manggagamot ay isang uri ng puder. Pero hindi ito basta puder. Ito ay isang mataas na uri ng puder. Ito ay mga buhay na salita na nagbibigay proteksyon sa isang lugar na pagdadasalan nito. Ito ang madalas na ginagamit ng mga antingero para protektahan ang kanilang mga tahanan. Pero hindi lang isang uri ang bakod. Napakarami pa nitong mga sanga na hindi ko na muna tatalakayin. Sa ngayon ay, balik muna tayo sa kwento. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa narinig ko.
Nagtaasan ng lahat ng balahibo ko sa buong katawan. Pero alam niyo ba, imbis na matakot ako nun, mas lalo ko pang naramdaman ang pagkasabik na makakita ulit ng kakaibang nilalang. Agad kong tinawag lahat ng mga kaibigan ko nun. Kumpleto kami. Sinabi ko sa kanilang lahat kung ano yung nakita ng tatay ko na nasa tabi lang ng bahay namin. Kitang-kita ko sa mga reaksyon nila na para bang tuwang-tuwa ang mga ito. Bibigyan ko lang kayo ng idea kung bakit ganito kami kasabik sa mga kakaibang nilalang ng mga panahong ito. Itong taon kasi na ito, kababalik pa lang naming mag-aral tungkol sa mga buhay na salita. Nag-aaral kaming lahat na merong gabay ni Johnny. At palaging sinasabi sa amin ni Johnny na pwede na naming gamitin kung ano man ang aming inaaral. Ang aking napiling agimat noon at hanggang ngayon ay ginagamit-gamit ko pa ay ang San Benito, o mas kilala bilang Saint Benedict. Si Ella naman, bukas ang third eye at isa rin siyang medium. At ang gamit naman ni James ay ang satur sa kanan. Lahat ng mga gamit namin ay ginagabayan ni Johnny. Saka ko na ipapaliwanag yung ibang gamit. Sa ngayon ay dito muna tayo sa aming tatlong magkakapatid. Balik tayo ulit sa kwento. Hapon pa lang nun. Kaya ang ginawa namin ay nag-swimming, kumain, mga tipikal na ginagawa ng mga Pinoy kapag nasa resort. Pumatak ang 7:00 ng gabi. Habang naghahapunan kami ay pinag-uusapan na namin ang gagawin namin sa resort. Isipin nyo na lang, napakalaki ng Island Cove. Pero nung araw na yon kami lang ang naka-check-in. Noong una ay hindi kami pinayagan ng tatay ko sa plano naming gawin. Kaya ang dinahilan na lang namin ay mag-iikot-ikot na lang kami. Ang una naming pinuntahan ay yung patay na ilog. Medyo masikip ang daan papasok doon kaya kaming dalawa lang ni Johnny ang pumasok. Walang kailaw-ilaw. At tanging liwanag lang ng buwan na nagbibigay liwanag sa pwesto namin. Pinapakiramdaman namin ang patay na ilog at puno ng palete. Pero wala kaming naramdaman. Nagpalipas lang kami ng ilang minuto nang biglang tumakbo papalapit sa amin si Ella. Ang sabi niya ay may nakita daw si Clifford na babaeng nakaputi sa loob ng isang gusali malapit sa may swimming pool. Pinuntahan naming lahat ito. Akala ko wala akong makikita. Akala ko imbento lang ni Clifford. Pero nung nilapitan namin yung building, kitang-kita ko yung babaeng nakaputi na may mahabang buhok na tumagos sa second floor. Hindi ito isang beses tumagos doon. Maraming ulit niyang ginagawa yon. Animoy para ito nagpapatiwakal sa ginagawa niya. Dala ng sobrang takot at pagkataranta, titigalpuhin ko na sana. Nang bigla akong inawat ni Johnny. Ang sabi niya ay wala daw silang nakikita. Ako at si Clifford lang ang merong nakikita. Umalis kami kaagad doon dahil napakapangit talaga ng aura. Naglakad-lakad kami. Merong parte doon sa Island Cove na merong malalaking chest. Malapit lang ito sa may pool area. Noon naglalakad na kami doon, rinig na rinig naming lahat ang napakaraming batang nagtatawanan. Animoy naghahabulan sila kung nasaan yung mga malalaking chest. Sinilip namin ang lugar. Pagsilip namin, wala kaming nakita ni isang bata.
Patuloy kaming nag-ikot sa Island Cove. Picture dito, picture doon. Merong isang puno doon na naagaw ang aming pansin. Ilang beses ko itong kinuhanan ng litrato pero ayaw talaga. Vinidyohan ko pa pero ayaw din. Kaya ang ginawa namin ay nilampasan na lang namin ito. At ang sabi ko'y bukas ko na lang kukuna ng punong yan. Naglakad kami hanggang sa umabot kami malapit doon sa entrance ng resort. Doon sa entrance ng resort, pagpasok mo sa bandang kanan, meron doong abandonadong event hall. At merong napakalaking puno sa itaas nun. Hindi ko alam kung anong klase ng puno. Pero malaki ito. Doon namin naramdaman lahat ang napakaraming presensya. Nagdasal na ako ng poder para sa sarili ko. Nang bigla na lang umiyak si Ella. Umiyak siya nang wala naman talagang dahilan. Ang sabi ni Johnny ay bumalik na lang kami sa bahay. Dahil ayon sa kanya, parang ilang elemento na daw ang nagtutulong-tulong para kami naman nagkuluhin. Nung nakabalik na kami sa bahay, tinatanaw-tanaw pa rin namin yung ilog at balete. Doon ko unang nakita kung paano nanigas ang nanay ko. Naninigas ito at nanginginig habang nakatitig sa patay na ilog. At dahang-dahang lumalabas sa kanyang bibig ang mga salitang, "Ibababa ko na yung bata! Ibababa ko na yung bata!" Marahil ay nabitin kayo sa kwento kong ito. Masyado kasing mahaba ang gabing yon kung iisahin ko lang sa isang kwento. Pero huwag kayong mag-alala. Bukas na bukas ay i-upload ko kaagad ang naputol kong kwento. Nasa dulo ng video na ito yung sinasabi kong puno. Umaga ko ito kinunan dahil ayaw nitong magpakuha sa gabi. Interesado ka ba sa kasunod ng kwentong ito? Kung interesado ka, wag na wag mong kakalimutang i-click ang like, share, notification bell, at lalong-lalo na ang subscribe button. Ito yung dalawang punong ayaw magpakuha ng picture at video sa gabi. Tingnan niyong maigi. At i-comment niyo sa baba kung ano ang inyong makikita sa mga punong ito. Kayo na ang bahala.